Take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet leave the ground, hold my... Hi guys! It's 10 o'clock in the evening and it's night time! Sleeping time! No, nagdang po. Late ito naligo ang nagkain guys kasi natulog siya kanina and we are doing late vlog kasi po hello! Kasi guys, mag-i-impake ako ng gamit namin for our... Okay, for a while. Kasi mag-impake ako guys. Saglit. Sabi ko nga guys, impake ako ng gamit namin kasi tomorrow Wednesday, today is Tuesday guys and late na. Tomorrow is Wednesday and punta kaming GENSAN. The main reason is yung una-unang reason talaga na papunta namin ng GENSAN is kinuha si Dada or in-invite si Dada as guest speaker sa school niya dati sa elementary. So yun yung main reason, but na dagdagan guys ng rason na aming papunta dahil reunion ng kanilang family. So magstay kami doon for about 4 to 5 days kami doon. And tulog na pala yung mga kuya kaniya pa. Ayan, yung dalawang kuya natin tulog na. And meron ako na ready dito. Nandito na siya actually yung aming malaking luggage and then yung wipes and diaper ni Ada. Tapos ito guys, nila ko to. Ano pa to? Kailangan pa tong labhan. Kailangan kasi namin ng orange na mga damit. So ayan, binilan ko si Ada ng dress. Tapos polo shirt sa mga kuya. And then dinala ko na lang din itong purple na dress kasi gustong gusto ko yan. So ayan, kailangan pa yung labhan pero nakatupi lang siya ganyan. Baba, diwa Hey guys, it's almost 11 p.m. Dili pa man galon. Naglista ako yung listahan na ginamit ko is yung pang grocery pa. Ayan, naglista ako guys ng mga days na kailangan kong pangbahay, pagtulog, ganyan. And everything is done. Nakasettle na yan lahat. Sa kids pa lang. Ayan. Meron doon sa table. Meron dito sa likod ko. Meron dito sa baba. And meron dito sa gilid. Ayan, mga dress ni Ada. Kasi nga, magbe-beach pala kami guys. Sa weekend. Sa beach yun. Tingnan nyo naman yan. O, sige. O, siya na lang. Ipasok natin sa maleta guys. Siya na lang. Ha, alis ka. Alis ka dyan. Sige na, magsulod na kong gamit. Sige na. Mantanaw sa ko, baby. Kaya gani, doon. Sit down doon. Alis na. Alis na dyan. Dako agtang. Hindi siya naantok guys. Kasi nakatulog siya kanina. Dili ko matulog. Oh, hindi siya matulog guys. Oh, alis na dyan. Sige na, love. Alam, mahumanjud ko ani Ada. Mahumanjud ko Ada. Katugo na ba ako? Sige na ba? Alam, may cockroach ba dyan? Kita mo yung cockroach? Oo, nag-fly ba yung cockroach dito sa may puwet? Sige, alis na. Dali, alis na. Dali, kina ay cockroach. Oh my God. The cockroach. Where's the cockroach, be? You are Peppa Pig and it's not funny? Excuse me. Oh, I bring your Elsa swimwear. Wow! Look at that, guys. Favorite niya ngayon si Elsa. Meron siyang Elsa! Let it go na swimming. Yan, gusto niya yan. Pante! Pante! Swimming! Swimming! Hihi!
Fly, my butterfly. I skinny. Ticka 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 ticka. Settling in, settling down. Falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in a crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. Knew that the right to be nice. Knew that the right to be us. We do what we. Really satisfying. There's also Paborito nyo guys. people cutting. Sige na. Mata na itong bossing. Kung di hulat para may papi na ko. Okay, let's go. Sige na da? Sinin na ni mo. Para isunod na ako sa malita. Sige ka. Akbayon ako. Clark! Nahangin na kong kamot na. Makbayon ako ni mo. Oh, makbayon sa ko. Anak ba? Maot na. Biya man. Ata mga tukya mama. Oh, kikisa na ako. Nakita. Sa kami nakita po niya yung now. Kuya, tapos si Kuya guys. Hindi nyo nakita si Kuya Jaden. Jaden mananong ko kasi ah. Dako ng siyan. Lakaw na excited sila maglakaw guys. Nga naman, sa dito. Beach. Hindi mo bang gusto mga tubig? Saturday, pamunggod na mag-beach. Bawal ba yung mag-macbook to? Gamitan ko ni. Wala pa yung cellphone niya. I-charge mo yung cellphone niya. Ilong ni Jaden. Oh, mommy. Let's go, mommy. Where are we going? Beach. We're going to the beach? Yeah. Not yet. Gotta do to stay winning, winning. The fuss and the fights will keep and trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. Every day. Ingat guys. Ayan na siya so far. Nilagyan ko lang sa gitna guys yung mga damit ni daddy. Ayan, t-shirts niya and then medyas. Ito kasi ako lang, aking damit lang magkasya. Damit ko lang yung nagkasya guys. Ayan. Puno na yan. Maliit kasi talaga to. So ito sobrang laki. Ayan, laki pa yung space. Patong ko na lang dito siguro yung shorts ni daddy. And then yung towels. Tapos ipatong ko din yung suotin namin sa graduation tomorrow. Pinakaibabaw yun siya kasi gagamitin namin yan agad-agad. So, ayan. Tapusin ko lang sobrang luwang pa. Tapusin ko lang to and then hi guys. Yes. Full pack ang aming likod guys. Ayan mga kuya. Ayan si Ida. Sama niya sila ate dyan. Si daddy. Are you ready daddy? Yep. Ano naman? Okay na ko ani. I have cocoa milk tea here. Beach. Mama. Oh. Beach. Ako Okay. Mama, beach. Ako Miming. Miming timing. Hindi ako ng foundation guys. Biyahe lang naman tayo. Daddy, ay, hindi naman. Okay lang kaya ako. Singka nga, let it go, Ida.
Sour cream flavor. Mainit ka, Hawa, mainit. Spray ha? Spray mo na tayo dito sa bread. Hawa, pusi. Init. Sige lang, lagyan niya natin ng shawl. Just wait. Wait ka lang kay ate. Sus, ay, ibantang na nasayahan ng kuan para di sa initan din. Dili kasi daddy, hindi man igang ang reklamo niya. Kung gani, mainitan, mabugnawan naman na siya. Ah, Duday. Kunin mo. Ah, lamig ko kayo na dad. Mahati. Mama, nana. Oh, you wait lang. Nag-lock pa sila ate sa gate. Bata guys, 4:27. Asa na? Digos? Di ko sa manitino. Sakit ako mo. Bamaontok pa. Gusto niyo. Hoy. Anong kasi food sa hapon ba? Pwede pa lang doon hapon ka. Tingin? Ay, sa mukha. Kauyab na yarn. Let's go guys. Mga 1 hour pa biyahe da? 2 hours. 2 hours. 1.5 One and a or 2 hours, half. 2 hours. Sama yun. 2 hours biyahe pa. Before kami dumating sa GENSAN. And tulog ang mga kuya. Si Ida kagigising lang. Ah? Mata na di ay mga kuya guys. Ida mata na. Wow, book turn pa yarn. Wow. Macho yan. Wala, hindi ako. Ano, macho no? Macho ang aming daddy. naman ang dili ni Kuya. Ugi na aming driver. Oh, naka-brown. Brownie. Si Brownie yan siya. Na, let's go. Update ko kayo later pagdating kape. namin. Nag-coffee pala si daddy. Yan, bili siya sa Starbucks. Yun na guys, para maka-music na kami. Later ulit. Update. Bye-bye. Gihiktan mo si Jaguar, oh. Ha? Gihiktan mo si Jaguar. Ay, don't worry. Uy, gi-off. Ang window naka-open. O pa sila, mother? Kategori naka-vlog ka, Char. Dili, pwede. Pwede, uy. Uy, Jasmine, indot lagi mo hair. Hindi na kukuwas. Matag hair. Wala naman kung naihang ko lang. Wala na. Ambot ako. Oh? May ticket. Ay! Sure ba?
Hindi kayo tugaan ka surprise. Basin mo surprise, basin ugma na to. Surprise sa Jagor. Uy, mong giog ko naka. Hala na gihapon na mo? Wa pa. Wala pa biya ko kaluto. Sige na. Parang ni abot. Sige na din magbalit na. Wait sa. Ma, Ay. unsay nakapasigaan ni Ma ang main switch o ang okay. Naka-open sa taas. Okay ra Sa taas lang mo. Sa taas. Okay na maka. Okay naman sa taas, ano kayo space? Si Jandy talaga speakers. Ayan, baby guys. Si Aki, madlock. Kabalo to si kuya dahil kaya ito din eh. Hindi man ka tumadlok. Hindi man to parahan ako. Uy, si Jaguar ah. Nasa dako kayong dog direct guys. Our good. Nagkatang. Bayot. Kada ko ana. Hello. Hello. Ang dami dog oh. Ayan pa, si Aki. Bisa po diagnose ang kanang Saka. Duday, where are you going? Huh? Want to go upstairs? You wait for us. Wait for us. Baba muna, baba. Wait, baba muna, baba. Okay ra. Kasi gamit ni Tupay ron. Wala. Ay, ako dula. It's Aki. Hadlo ka, Aki? Wala na silang cellphone ron. Akke. Zipper na open. Gani, ulit na ko mag-ano di kay... Sabay, kita sa bagay ko diri niya na pupul. Basta kanila ko siya, uy. Sa? May swing sila, oh. Swing. Swing. Mo nilang giapas pag about there. Wala Duyan. mo tiga motor lang kate. Second hand. Barato pa na ay mas mahal pa na sa mo ang iyon. 3 years ba? 2 years? Di man ko nani din tanawa ko tundugan ko ano. Tara, sing na ko. Ano na? Ang focus na mga bata sa... Oo, ano? College na. Kahit sa itsis ba na? Sing dada. Si Flormat, gani, di ka bakal. Mahadlok Kung ano sabay na kabin. makahuman ng siguro. So gamay na lang. Sus, ang mga naong. Mama, Dito na kami pala, guys. Ayan sila, oh. Ang swing agad. tambon imo ha. Why? Kaman tuwang, mantuwang ka diwa. Oops! You are not safe. Tsaka, kuya. Mansakay. Ako ang kanilang taga-duyan, guys. Ayan. Ganda ng lighting. Dati dito sa taas. Hoy, May mga kusog, halaman. mama. Ikusog! Oh, bukod with langit. Oh, be careful. Shh! Balik sa Naipit ka, sakyan ng di ay. Ay, sorry, naigaw ka. Pero ba sa pinakababa. Ang pinakababa, Jud. Okay. Ay! Delete sa. Ano man eh? Again yung buntag din eh. Sabi nga kay Pete. Longon! Buwang na, Char. Okay! Ay, Diyos ko! Basta siya ni. Natakit siya. Takil po siya sa shoes ni Jaden. I now got connections in format error. Damn, I screwed that. Okay. Work si daddy, guys. Are you ready for tomorrow? Somewhat ready. Uy, the testimony. Make drop, I will post. Kapoy na po. Ugma na lang, pwede kaya? Kapoy mi sa biyahe, guys. Mga bata na sa gawas. Tula-tula sa swing. And look our gamit. There's the big luggage. Kila ate na, si ate.
Si Wewe. Ayan, dami namin paper bag. Kasi kulang na lang, dalhin namin ng bahay. Dalhin namin ng bahay dito. Madami dyan. Hindi ko yan napakita ang mga laman dyan. Maraming laman dyan. O, diba? Kulang lang, dalawa ng balay, guys. Na may saging. Timbangan. Ano ba ito dala? May dala kami ditong prutas. Canola oil na spray. Japanese mayo. Almond milk. Puto naman ito. Puto te. Diba? Ang dami namin dala. Kulang lang bahay. Dali namin dito. Kita natin. Ang mga bata din oh. Dami-daming stuffed toys dala. And ayun si Marsha sa labas. And ayun ang Duda at si Kuya Clark. Ay, hindi niyo makita. Basta nandyan sa duyan. Tawa ng tawa si Ida. Oh. Ayun silang dalawa. Guys, namakaroni si ate. Tapos ayan, na-order kami chicken house. Ano ka magkatawa ko ba ni? Ito na may chicken te. Yan na. Ilawi ba? Dahil ang pagkaluto ng salad. Dahil ang giluto pa ni dito. Ngeta ko charabe. Kaya para dili magamo. Ilawi ba? Dahil na ang salad sa salad ni ginawa. Yun sa'yo mong gitimplan eh. Dokre, oh, magluto ka ba? Clark! Let's have chicken! Hindi, isang lulanin na yun mo. Si Kuya Char. Nama, namta. Okay, nagkabaga ang libo. Hindi, pangayo. Pulot na. Dali na, wey. Ali din. It's gonna play out the same, the same, the same. Ay, I love you better today than yesterday. Every day, every day. It's gonna play out the same. It's gonna play out the same. Growing as one, not growing apart. Apart. Say what we mean, say it from the heart. From the heart. Wrinkles and grays, don't be alarmed, because you're safe with me. The beautiful signs of our story so far, so far. Both called it from the beginning. We called it, we called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be us. But we gotta do. Hi. Ugma, kuwang kong tulog. Kaya di ko katulog. Unang bungto. Palitan na mo lubid ugma. Palit ng lubid nga baka. Ito na po na. Ususi kayo. Ito na. Bungto siya. Lanjut haga, nagkakuan ba ko siya kong speech kay ikanang kuan mong daw ko. Nandiyan daw ka. Ng keynote speaker. Pero katawagan na Filipina. Sige na, what time na daw? Join me in my suffering, Memeng. Okay. Yeah, always and forever. Always and forever dong. Katawagan na kay ko daw eh. 12:13 na ba? What time na? Kalimutan ko na ang vlog, guys. Ang last vlog is yung kumain pa kami ng dinner sa baba. And ng chika-chika. Tulog na yung mga bata kanina pa. Pero matagal sila nakatulog. 11. And ito, si Daddy, nire-revise na ang kanyang speech for tomorrow. Another vlog na yun, guys, kasi mahaba na tong vlog na to. And tawag naman ng manok. Haba. Ang haba naman ng speech at ng ilong. Naputol namin yung duyan, guys. Ayan. Tingnan nyo ang duyan. Naputol namin ang duyan na Desmin, guys. Bili kami lubid tomorrow. Bye-bye. Thank you for watching. See you again tomorrow's vlog. Bye-bye, Daddy. Busy siya. Tulog na ako na.